let's go. Si Dantoy. Si Tipen. O si David. David. Turo. Ang mga David ang kahit alani. Wow. Tumbling na. Kabuang mamang katambling-tambling pa mang kadiretso na diri. Oh. Mamang katambling-tambling pa mang punis siyang. Yata ilang din. Bangol. Ug kana imong gitambling-tambling og hindiretso ka haan nagdalagan, ali na. Dapat yung unas na buwan ng pinang. Oop! Unang palit sa Ama sa tayong pamaintawon ka magtambling-tambling ko, no? Aron astig tan-awon. Hashtag ka di hawa kay barog. Ay na, tayo na likod. Kana oh, kanang motora, reader man kay na. Wa may tag-iya, murag bago pa po ng inutang, kana mo atong kawaton. Ikaw tipin, look out ka tipin kay ikaw may murag arang-arang natong pananaw. Tapos, ikaw Walas David. mag-uban ka na po hadtong. Ikaw matay, asa naman po ng tawana? Ani mo niya? Kawon sa makana! Wala ninjas David. Pagka wa joy ayaw ni mong tawhana ka. Uy, ayan damdamat sa kanto. David. Tama yung unas. Nausap ko ka, David. Nausap ko na yung kagutungo mo na yung kagibungaw ng daladalagan ka to. Naman, naniid kong nabay tawhad to. Ay, kadin ha. Ilabay ko na, no? Ganyan rin yung kaanag yun. Ganimutan ka na sigsuot. Sige, sige. Paminaw ko, no? Si Stephen, ana, mo'y magaloout na to. Di yung kitang duha, mo'y magkakaabay ko. Ay, sa nun, asa naman po ka? Kaion ko. Upo. Malako. Kasi kulangan pa ka. Okay na. Okay na. Paminaw. Gi. So, mo lagi ni, kitang doon magakuha ng motor. Di ikaw tipin, mo'y magalook out. Di yung kitaan. Kana may kawaton. Ay, tago. Tago. Purok mo, dagay ni tag-iyan ng motor. O, di dagay. Lakaw na kong kamahak. Tago. Nawala po si David. Asa naman po si David? Yati, utsa naman po tripping anong tawhanang yati, ne? Yati na sa mga tanang. Yes, mamasan. Yati ka, David! Kabuang ni mong tawanan ka atong sabot mga awat dili mo patay! Yun, pagkanganay tao. Di ako ni pakatulog ng tao. Ay, kawa tay klaro, gatumo-tumo. Itse ko na pinubuhi, pabala! Buhi pa. Sige, takayungit ko na ipadapin na to na eh. Kabuang ni mo. Sige, diho. Ay, Saan na ibutang? hantay pa natin. Kani, magupatugan ni mo, God. Asa man eh. Hanto! Dali aking mugat ka, no? Ayaw! Dala! Ibutang! Magupurang pang yung kalaki, God. Kayo. Tabunin, Ben! Tabunin!
Kabuang nimo sa kadaghang pwede itabong kana pag yung bukong. Okay ra na, kaya tabunan naman ang nawong, di na na mailan. Ay, may ilan. Kuano, bukong. Ang ayan, yung the bed mo ko. Oh, bunalan ba doon? Tay sa ganito. Sa mga kadiyo sa kanimo. Para di nakamata. Ay kabuang nimo, imo ang patyo ng tiwa. Ang ayan, Kabuang na yung nato beda na. ayan. Di makapata na unya. Kamu ni. Paglay. Kuano ang talabon? Patubin. Pero. Sakto na lang. Ito ba kabuang nimo, sakto na kayong patya na. Sige. Atay. Wala. Pwede na na. Alas kuan. Buyak. Buyak. Tago kayo nas buyaks. Asa mo Hindi ka? na po. Kayon kay ko. Kayon ko. Mata nas dokyo. Ay, sige, libo. Nakakabuyaks din ito. Asa naman ka? Kisa mo, mamay abot mong kuhaan eh. Oh, inay, kay pag-abot na mo diri, nakatulog naman ka na. Yate. Isa no, asa man tutong tawong gapak na ako? Kabuang ni mong tawanak nga no kung kaghilig kag pamatay yung tawo. Dili kay. Basig masakpan niya ta. May nagpakatulogon sa ng tao. Ay, tantawanan ka, bisag asa kay butang wagid kay mabuhat, dangan kay ka. Sapin, wala na dagit yung tawo. Sala. Ay, asa bang ka? Kuha na to ng motor. Kakwao ng motor, hana na ka bankayan ng imong gipatay. Hana ka berikwa. Kawat na. Kuha na ng wiring spin, no? Kali, oh. Ano? Sige. Kali, kuha ka po sila, dong. Anak, tayo na pagkija. Ay, goy, patay. Dipin. Lagi. Wala pa makuha. Ay, ka iya. Ay,